ano yung mensahe mo sa mga kabataan na sumusuko na sa kanilang, kumbaga sumusuko na makapagtapos ng pag-aaral? So, yun, I've been there, sumuko, nag-give up, pero na-realize ko na parang hindi pa dead end ng buhay. Mayroon at mayroon na bubukas ng pintuan. Once a philosopher said, you are never too old to set another goal and to dream a new dream. So, may pag-asa pa and may mga willing tumulong. Nasa sa atin na yan. Mag-decision tayo na magpatuloy. Mga ka-aksyon mula sa Legazpi City at Daragalbay, dalawang estudyante ang nagpadala ng kanilang hinaing. Si Janice Balauro na mula sa Bunga, Legazpi City, isang second-year college student sa kursong Economics, habang si Mark Angelo Llobet ay isang third-year college student sa kursong Physical Education. At ang kanilang hiling ay magkaroon lamang ng magagamit na laptop para sa kanilang pag-aaral. Magandang hapon sa inyo, Janice at Mark. Kamusta yung pag-aaral mo ngayon? Okay lang po, tas medyo na ano ko na rin po yung course na kinuha ko. Kasi alam naman natin na ang economics talagang medyo mahirap. Yes po. Paano ka na nakapag-send ng letter para sa hinaing mo sa laptop? Nakita ko rin po yung post nila po sa FB. Nagbaka sakali lang po akong mag-send ng letter at mabigyan po sana para po sa pag-aaral at makatulong rin po. Nabanggit nyo sa amin kanina, yung tatay mo ay namayapa dahil sa sakit na diabetes. At yung nanay ngayon ay mag-isa na lang na. Maaari nyo bang maikwento kung paano yung naging karanasan nyo nung namatay itong tatay mo? Bata po kasi ko noon, mga 2 to 3 years old po ata ako. Di ko po nasilayan yung tatay ko. Ang kwento po sa akin is namatay po siya dahil po sa sakit na diabetes. Tapos sa Sorsogon pa po kami noon nakatira. Tapos umuwi po kami dito sa Legazpi po. Dito po sa kamag-anak ng nanay ko, dito po kami tumira. Yung nanay ko po is labandera lang po siya, kumbaga po parakit-rakit lang para mabuhay kaming 5 magkakapatid, para mapag-aral kami. Tapos nagtrabaho na rin po siya sa Manila po para po ma-provide yung kailangan namin. Tapos iniwan po kami sa kapatid niya. Opo. Sa 5 magkakapatid, pang-ilang ka doon? Pang-4 po. Pang-4 ka sa magkakapatid. So yung ibang mong mga kapatid ay nag-aaral hanggang ngayon, patuloy na nag-aaral? Ako na lang po yung nag-aaral. Kasi yung panganay po is graduate na po siya. Gaano kahirap nung mga panahon na mag-isa itong nanay mo na bumubuhay sa inyo? Mas mahirap po kasi naranasan ko po na wala kaming makain, tapos yung kuryente po, wala kaming kuryente sa bahay. Tapos yung kinakain namin is kumbaga po tipid lang. Yung magkakasya lang po sa amin kasi nakatira lang po kami sa bahay po ng kapatid ng nanay ko na yun rin po yung nag-alaga sa amin. Marami po kami sa isang bahay po. At ngayon ay meron ng kinakasama itong nanay mo? Opo. Ano yung trabaho niya? Parakit-rakit din po siya, naga-construction, tapos po minsan po pumupunta po sa doon po sa sakahan po. Opo. Sumasapat naman itong kinikita ng nanay mo at yung stepfather mo sa pangangailangan niya, especially ngayon na nag-aaral ka? Opo. Sumasapat naman po siya kasi 3 lang naman po ata kaming nag-aaral na sa bahay. Para sa iyo, gaano ka-importante yung edukasyon? Ito yung magiging paraan para makahanap ako ng trabaho, para maiangat ko yung pamilya ko, ko sila sa kahirapan. 18 years old, yung kapitbahay po kasi namin is, yung nanay po nila may sakit, tas kailangan po ng mag-aalaga. Sinabihan po ako na kung pwede, ako po yung mag-alaga sa kanya. Tas bibigyan po nila ako ng pera. Tas at the same time, nag-aaral rin po ako ng senior high school. Tapos nag-go naman po ako kasi sayang naman po, makakatulong rin yun sa pag-aaral ko. Tapos malapit lang naman po yung bahay, kaya ko na po siya, go na makatulong rin po ako sa bahay. May mga araw ba na nahirapan ka kasi pinagsasabay mo itong pag-aaral mo at the same time kasambay ka, nagtatrabaho? Mahirap po siya kasi yung puyat, yung pagod, tapos yung pag-aaral po. So maliban dito sa pagiging kasambay, meron ka pa bang ibang pinasukan na trabaho or pinagkakakitaan na ma-provide itong pag-aaral mo? Namasukan rin po akong kasambay, pero same time po, nag-aalaga rin po ako ng matanda. Doon po, yung parang all around po, ikaw gagawin ng lahat, paliliguan yung matanda, magluluto, maglalaba, sa bahay, ako po lahat nun. Bakit po ma'am laptop yung gusto mong matanggap? Laptop po kasi yung gusto kong matanggap kasi po, mas kailangan po siya ngayong college kasi lahat po ng mga ginagawa sa school is more on laptop na po kasi. Tapos yung reporting, yung tapos yan po kasi yung laptop is hindi po kayang ma-provide ng magulang kong bilhin. Kaya mas
Ano ko na lang pong nagsulat po ako ng letter. Ano yung pinaka-pangarap mo in case na graduate ka? Yung gusto ko talaga po is, kumbaga yung caregiver, kasi mas napamahal po talaga ako mag-alaga ng matanda. Tapos alam ko na po yung mga gagawin. Kaya parang yun na po yung iniisip ko na makapunta po sana ako ng ibang bansa para doon ko masimulan yung gusto kong gawin. Kung meron kang mensahe dahil sa, kumbaga nakikita mo yung sakripisyo niya para itaguyod kang 5, ano yung gusto mong sabihin sa kanya na hindi mo nasasabi? Ma, mahal na mahal kita. I love you, Ma. Balang araw, may ahon rin kita sa kahirapan. Ano ba? Ayun. Yung salitang I love you po kasi hindi ko sa kanya nasasabi. Kumbaga yung gift mo para sa nanay mo, yung makagraduate ka at makahanap ng Opo. magandang trabaho. Opo. Ito naman si Mark Liobet, from Daraga. Saan po sa Daraga? Baskaran po, sir. Baskaran, Daraga. At yung kurso na kinuha mo ay physical education. Bakit Yes. physical education yung nakuha mong kurso? So, yun nga po, naubusin nga po ng slot sa school na pinasukan ko. Kaya, I challenge myself na lang po na i-pursue tong course na to. Although, hindi ko po to forte. Pero, ngayon, incoming third year na, nakayanan naman and kakayanin pa. Ano po? So, ang pinakapangarap mo talaga ay maging teacher. Yes po. Bakit teacher yung pinakapangarap mong maging? Kasi may isa po talagang teacher na nag-motivate sa akin na i-pursue ang pagtuturo po. And passion ko din po talaga ang magturo po sa mga bata and mag-share ng talent ko po sa iba. Okay. Ngayon ay ilang taon ka na? 22 po. Si mama po is utility worker and si papa naman po is driver po. Sumasapat naman yung kinikita nila sa araw-araw niya, especially ngayon na pareho kayong nag-aaral na magkakapatid. Sa ngayon po, hindi, although parehas po sila may work, pero hindi pa rin po yun sapat since yung kapatid ko pong sunod sa akin, semi-private po siya nag-school since di po siya pasok sa public school, sa BU, sa DCOMC, kaya napilitan pong Mag-stop. ng mag-stop. pag-aaral. And this year lang po, nag-continue po siya ng pag-aaral po. Maaari mo bang maikwento sa amin bakit nag-decision kang ikaw yung magpaubaya na tumigil sa pag-aaral? Pandemic po that time and hindi ko din po talaga kinaya kasi mahirap po talaga. And wala pa po ako noon alam na trabaho, kaya di ko din po agad maaasahan sila. Mama, since panganay po baga ang mindset dapat palaging mayroon. And yun po, napilitan po ako mag-stop. And para po maging productive pa rin yung oras, nag-train po ako, nag-undergo po ako ng training. And week after that po, namasukan po ako sa shop namin bilang isang mananahi po. And hanggang ngayon po, kaya more than 2 years na po akong mananahi po. Ano kahirap na pinagsasabay mo ngayon yung trabaho mo at the same time ay yung pag-aaral mo? Mahirap po kasi ang kalaban po talaga is yung time. Pero mabuti naman po kasi yung bossing ko po, siya yung nag-encourage sa akin na kahit may trabaho, magpursige pa rin sa pag-aaral. And mabuti naman po kasi yung pasok ko is pang night shift naman po ako. Kaya maganda po doon, nakakapagtrabaho po ako pag-araw. So, hindi ko na po inihingi kila mama yung pang-araw-araw na gastusin sa eskwela. Ano sa pakiramdam, sir, na nakikita mo na hindi mo na kailangan na humingi pa sa mga magulang mo dahil ikaw na yung gumawa ng paraan para ma-provide itong pangangailangan mo sa pag-aaral? So, ayun po, sir. Parang mas natuto po ako maging independent po and maging self-sufficient na hindi na lang puros asa kila mama. Kasi lalong-lalo na po na dalawa na kaming college, so kailangan mag-give way talaga din sa sunod sa akin. Kung meron kang pangarap, ano yung gusto mo talagang maging? Maging teacher po talaga and gusto ko pong bumawi sa sarili ko for the past years na nasayang po. Kaya ipupursue ko pa po ang pagiging teacher ko talaga and profession din as a teacher po. Importante po ang edukasyon, lalong-lalo na sa panahon ngayon na pataas na din po baga ng pataas ang standard and hindi sapat yung dyan ka lang. Dapat magkaroon din ng self-growth po. And yun po yung pinupursue ko ngayon. Bakit mo kinakailangan na magkaroon ng laptops? Laptop po kasi especially ngayon pong third year kami, mayroon na po kaming thesis so badly need po talaga ng laptop and pag nagagawa din po ng lesson plan, ng mga instructional materials po, isa na po dyan yung kailangan po talaga ng laptop. And may mga teacher din po talaga na nag-require na ang gamit din na parang tigaano sa board is hindi na visual aids kundi PowerPoint na po since
nasa modern na po tayo ngayon. Pero kayong dalawa, hindi pa kayo nagkakaroon ng laptop? Hindi pa po. Hindi pa Ikaw, po, sir, hindi pa talaga? Nag-try pa akong mag-ipon, sir, pero idinagdag ko po muna doon sa pang-tuition ng kapatid ko po, sir. Dahil sa inyong munting kahilingan, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Attorney Raul Angelo Jill Bungalon ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Attorney Jill. Yes, magandang hapon, Nomer, at magandang hapon sa tagapakinig ng programa. Opo, narinig nyo po ang aming usapan at kwento ni Janice at Mark na nagnanais na magkaroon po ng laptop, yung kahilingan nila. Ano po ang pwedeng sagutin ng Ako Bicol Party List patungkol po dito sa kahilingan ng dalawang estudyanteng ito? Alam mo, Nomer, ako ay naniniwala pa rin na ang mga kabataan ay ang pag-asa ng bayan, ano? At narinig ko naman ang kanilang mga kwento ng buhay na talagang nagsisikap sila mag-aral, no? Kaya diyan talagang hindi nila kayang makabili ng laptop na gagamitin nila para sa kanila. Anyway, kaya nandyan ang Ako Bicol Party List, no? Ay talagang kaisa ng mga estudyante sa kanilang mga nais marating sa buhay. Kaya, Nomer, yung kanilang kahilingan na laptop ay sasagutin na ng Ako Bicol para makatulong sa kanilang pag-aaral. Ayun! Anong mensahe natin kay Attorney Jill Bungalon na mismo sa kanya nanggaling na sagot na ng Ako Bicol Party List itong laptop na kinakailangan nyo? Gusto ko lang pong sabihin na maraming salamat po. Ikaw, Mark, gano'n itong kaimportante sa'yo na sagot na ng Ako Bicol Party List itong laptop na matagal mong hinihiling? Ayun po, sobrang laking tulong po nito sa amin bilang estudyante po. Masasabi ko lang po na wala nang excuse para hindi na magpatuloy sa pag-aaral and wala nang rason para hindi na magpatuloy sa pag-aaral kasi maraming tumutulong, maraming willing tumulong po. Nasa sa atin na lang yung decision para magsikap at magpatuloy. Tama. At Attorney Jill, kasi si Attorney talaga ang isa sa sinusulong ni Attorney ay yung kahalagan ng edukasyon. Tama po ba, Attorney? Yes, tama ka, Nomer, at bilang patunay dyan, yung mga nagawa natin last Congress, no, or during the 19th Congress, ay mga batas na kung saan nagsusulong ng dekalidad na edukasyon, pati na rin mga karagdagang benepisyo at asistensya para sa ating mga estudyante. Apo, ano po yung mga program ng Ako Bicol Party List patungkol po sa edukasyon? Well, tamang-tama, no, at para malaman, no, ng ating mga mag-aaral na lalong mga nakikinig ngayon sa iyong programa, marami tayong mga programa para sa mga estudyante. Marami tayong scholarship program, educational assistance program, kung saan tinutulungan natin ang mga estudyante para sa kanilang pag-aaral. Plano na rin natin, no, ng Ako Bicol na ibalik ang tinatawag na TOSP or the 10 Outstanding Student of Bicol Region, na kung saan layo nito na parangalan ang ating mga mag-aaral na talagang nagsipag sa kanilang pag-aaral sa kabila ng mga kinaharap nilang mga paghihirap o ganitong mga challenges. So, ibabalik natin yan upang makapag-motivate at makapag-inspire na mas lalo nilang galingan sa kanilang pag-aaral. Sa sinabi mo po, Attorney, na to motivate ng mga estudyante, ano po yung mensahe natin sa mga estudyante na nawawala na ng pag-asa sa pag-aaral kahit na nandiyan na ang gobyerno na nagbibigay ng asistensya katulad po ng Ako Bicol Party List para magpatuloy po at magkaroon ng, sabi nga ng Ako Bicol Party List, ay magkaroon ng graduate sa isang pamilya? Well, ang aking mensahe sa ating po mga mag-aaral, huwag ho kayong sumuko sa inyong mga pangarap. Alam mo, andito po ang Ako Bicol Party List, handaan tumulong sa inyong mga pangarap na gusto nyong maabot sa inyong mga buhay. Kaya asahan po ninyo na patuloy na magtataguyod ng mga dekalidad na programa at mga proyekto, hindi lamang sa Bicol Region, at pati na rin sa mga kapwa nating Bicolano na naninirahan sa labas ng ating rehiyon. At may dagdag ko na lang din, Nomer, na target din ng Ako Bicol Party List na madagdagan ang trabaho sa Kabicolan at mas mapalakas pa ang turismo. Umasa din kayo na ang Ako Bicol Party List ay laging nandyan at handang tumulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. Opo, dahil po dyan, Attorney, maraming salamat po. Yes, maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.
Ayan mga ka-aksyon, si Attorney Jill Bungalon ng Ako Bicol Party List. Yan, balikan ko lang si ma'am. In case na magkaroon na kayo ng laptop, ano yung gagawin nyo dito sa laptop na ito? Iingatan ko po, tapos papahalagahan ko po yun kasi mahal talaga po kasi yung laptop eh. Kaya mas gagawin ko po kung gagamitin ko po siya sa pag-aaral talaga po. Ano yung mensahe mo sa mga kabataan na sumusuko na sa kanilang, kumbaga sumusuko na makapagtapos ng pag-aaral? So, yun, I've been there, sumuko, nag-give up, pero na-realize ko na life, parang hindi pa dead end ng buhay. Mayroon na bubukas ng pintuan. Once a philosopher said, you are never too old to set another goal and to dream a new dream. So may pag-asa pa and may mga willing tumulong. Nasa sa atin na yan. Mag-decision tayo na magpatuloy. Ikaw naman, Janice. Ang mensahe ko lang po sa mga kabataan is hindi po paunahan ng pag-aaral. Nandyan lang po yan kahit ilang taon, ilang edad nyo pa po is kung gusto nyo po talagang makapagtapos ng pag-aaral is nandyan po yan is nasa sayo na lang po kung igagrab mo po yung opportunity po para makapagtapos. Siguro ano yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List kasi sila yung tumupad ng pangarap nyo na magkaroon ng laptop. Man muna, Janice. Gusto ko lang po sanang magpasalamat po ng maraming salamat po at dahil po natupad nyo po ang aming munting kahilingan po kahit po sa sulat po namin is napakinggan nyo po at hanggang mas kailangan po namin yan. Marami na po kaming pintuan na kinatok, ngunit itong Ako Bicol Party List po ang isa sa nagbukas po ng pintuan para sa amin upang mag-extend ang kanilang tulong. Kaya maraming salamat po. Tama yung sinabi ni Mark at ni Janice. Talagang itong Ako Bicol Party List ay andang tumulong, especially sa mga sa sektor ng edukasyon. Katulad ng mga educational assistance ng mga nakaraang taon na talagang nangunguna ang Ako Bicol Party List. Dahil alam ng Ako Bicol yung pangangailangan talaga ng bawat pamilya at mga estudyante dito sa Bicol region. Kumbaga, sabi ko nga, ay pangarap ng Ako Bicol, especially yung mga labis na nangangailangan, ay magkaroon ng kahit isang graduate na anak sa bawat pamilya. Kasi naniniwala ang Ako Bicol na sa pamamagitan ng isang graduate sa isang pamilya ay magkakaroon ng magandang buhay at makakatulong upang maahon ang kanilang buhay. Maraming salamat kay Mark at Janice at congratulations kasi nadinig yung sulat yung dalawa na magkaroon ng laptop. Yan, at maraming salamat din sa inyong yan. At baka mga ka-aksyon, sa susunod kayo naman yung maswerteng mapili ng Ako Bicol Party List at ng aming program na mabigyan ng libreng laptop.